Haleluya. Haleluya. Tapang to po syukay na mita to yak narahok. Maratay kami mukto po shimasu. Amen. Iti pang caray nga yes ko sabi sa tapang ko syukay to yak narahok. Sabi ka, sumunod ko sa puro kaya ko shiwa. Kaya ko ni Chiyo Kyupan. Ni kansya to mikumi kay no mas yes. Ulong karatsay ano syukay no mita. Ilang narahaw kiti na kanaratit hanan kyukay. Patato ko kahalafin. Musaka sa araw no mita usali kaka. Atau kasaka kaka no ulit. Tinita no mali tengay. So sikini siya no kyukay. Ansa po suci haw no kyukay. Milungkay haw din ipaungan. Haw ko pasama ko ila sanay haw kungara. Kay kita nang haw amilisot. Harap turahok sa sanagkan na mita. Suara iti mita rumah no fang sarai suras. 活出有意义的人生，活出有意义的人生。Ulit perintah ko ilay ko ya haji ananay ulit kita sanay. Ada kenta kura ilay ko puts ulit magita sanay kura suara sa ikaka. Ya sama na yes kuna suara to din niya kya asa kita aratat. 人生namita utang daw. Of han onoy na tayo ni piniasan to na skar. 我今信namita kura 人生namita kura sa ikaka. Ura ii anane ya ilay ko puts anane ulit. Maulit na sekarang hawi awak ko puts sari na haw macato mapatayay. Haw. Maulit kita haw ila kura haji na ulit na mita. Mamana kita haw ami haratan. Kusama na ko kuli ka ulit na magpukya. Ami na nang haw ko arumanay atam haw. Mina nang haw ko sari kaka. Mina nang haw ko jure suci. Dito siya haw na magpapaulit hawi. Maruk ka magkan ang kawas, maruk ka urahan mo kawas.
Sanay ako rin ita sa rin kakaumimian, achi na ulit na mita. Ano na nakawi, usual hao ni Mose, tulong no inuri na mira sa rin kakawi. Kapanaan ka numita ko ni, siyeng QTP no, G-Shape itira ko na siya. 诗篇90篇第10节，pagkawana ni Mose sa rin kakawi. Tulong no pikalo no kawas hao to follow na mira. Ina sa kuraswali na itira hawi. Ulit na mita utang hawi, pito apuro, ulit na mita, tay-tay, pintin. Nakay ko tidak lumakro sa utang hawi, ikaka, ato, faro apuro, ulit hawa na mita utang hawi. 这就是人生的一种岁数，70、80，ulit na mita utang hawi sa ikaka. Kaulila, itinito na pito apuro, ato faro apuro hawi. Umanan kumarakuyay, umanan kumamatmatay ng mita utang hawi. Turuay. Sakatsay, umanan. Ruray, lauko. Sakatu sa awi utsra, tanchi. Sakatu awi 传言成空. Machat hao to pinpatay kita to hao. Sanay kura, inuli ni Mose itirasa ikata. Halatang sa kita ini awi. Now, tetapi to faro to apuro hani Mose kura suasa. Asa kita alatan. Si Mose sa hawi hiyak ko ni Chisay, mapatay ko na si Mose. Mana, ruwanan nila ako ulit, nang kita utang bla ko kira. Pasal ko haratan kita alatan, ang kinahang wala ni haratan. O haratin ng Mose sa ikat ako. Ikor, turut-turut sa no ulit utang bla ko hawi. Wang matunga kurulay. Adihay ako pasus. Adihay ako ka sumpahan utang bla ko maulit, itit na sikat. So, may inuling sa si Mose sa ikat ako. Tanang surahan nila Israel, pito, apuro. Ulit ng bitaw, tamsal kura, kinchin. Sa kira sa kumikingkiway sa ikakahawi, ulit ng bitaw, tamsal hawi, lanta somin, lanta somin, painayan hawi, tay-taywa, hatichiyo, nanachiyo hasay, painayan kura, tay-tay, mitsaan ng bitaw. 78岁，大概就反正80岁的不多了，这个很厉害。不，87岁、97岁、100岁而已，几乎少之又少。好，所以78岁，大概不反正啥的看。不反正而已，84岁、84岁平均，不反正啥的看。所以，我到修了没得我们讲而已，而得一季看看的。Mana kuita na magkukurami saan umamikan siya kita to kawas sa ikata. Umamikan siya kita to kawas. Sama na. Tahilayan siguro sa osi away ano to patahilan at sa kawas away upina. Ulit na mita utang sa itinay kapar ng kawas ng tahatsuan ng kawas ko ulit kita. Pukaharafin ng nila away. Yung kawas sa osi kuning. Sa mga una ulit kita sa ikata. Kawas ko pa iniay. Kawas ko pa free tanan. Handal na ko. Handang isamaan. So, kung katsangaran, so, kung kaurahan na mita ako na ulit, na mita ito na skat. Lumatang daw sa pagkapito apuro, away ko ulit nila. Lumatang daw ako tamasa, pito apuro, faro apuro, miliyan sa ito ko, ulit, lumatang daw. 大概平均我们的岁数就是这样而已啦。还来sa ita ka ulit, na mita utang sa. Sa kanila ko na suwa hao na ni Solomon sa ita. 真冇得去说梦好的，那个一定你学学，但是你说梦好的，我看起码说我们的智慧是超越超越这些人情，不单单你说梦，那你最过来单单你来好听，你沙利亚你来一定你高瓦斯，沙利亚你来一定你高瓦斯，都爸爸夫人都高瓦斯，过来去说梦都，马路单单能让沙利亚高，阿比关都以色列都，还能来kita keep。 所以马拉松这就是我们说的那个away kurang road， 没有战争，干嘛呢？matanangay， matanaway， mangulo ay kuno piasa-asa， to ni Solomon apikuan hawa to na kita-kit ng ila. Sa kura si Solomon utanang ng ila hawi, salamat sa na ako kikim, po takaramuno, ansa hawi kira-kira narito ay hawa, lalo sila na hawi yung umpangan hawi ito sa kita-kit. Pavri kura si Solomon to mitengili na to tanang ni Solomon sana.
kaulila salika那所罗门好，我哈发那边我把它提嘛爱，所罗门的财产没有人胜过了我把它提嘛爱，但哈发我一个张我当的所罗门salika ama ulit itinito na skat. Kaulila man sa ito soal ni所罗门itinito na tindu siyo tayo isip na nangang position. 我们看传道书的第1章第1节。伝道書第1章の第1節。传道书第1章第1节。第1节，在耶路撒冷纣王大卫的儿子传道者言语。第2节，传道者说：虚空的虚空，虚空的虚空，凡事都是虚空。阿门。同じ所羅門salika kahoy, kondoa cukup sa sumuar kitching na tuya maruhaway sanay. Nauhani sa man ay ko haway ay ko chay sa mama ni Solomon ano rumak tira ano kamaroan tira iti tapang ni Solomon salika kahoy away ko pakachimaay kami na hawi tirik sa tunad din do siya hawi maruhaway sanay. Maano他不按好意说都说好是的，虚空这个原文的意思，这都有阿兹分是呢，像烟区一样的，能得阿兹分，不发力，但是康说过阿兹分，但还说发力，非要看的好，我都过阿兹分，所以我那虚空还能来好，hati rai好都那阿兹分，我哩那么大，是呢，我那是所罗门是的。Manahaw pa nila ulit na minahaw ito maruhaway o kaya naman haratan sa Solomon. Wala sa isang nila maamaan nila salika na ay sayay ko haharapin. Buhay changjiyo. Sa manahaw ito kaya sa muna kairahaw hafay lutang pumahaw ni Tamhaw hindi nito naskar. Sana ito po farusyo ni Solomon salika kami haratan ito na kasi hafay na nila hindi nito naskar. So nunungan tayo din ito na nalumak, no, narisa no sisyo sa salika na ako. Sa hayari, ako sa nito Solomon sa salika na manuhaway. So kung 12次，12次，puro pisaya ako ni Solomon ito na luhaw sa na. Ikaw lahat na may haratan. Ulit na mita, anini, hindi nito na skar sa salika na ako. Hato-hatila ito, ulit na mita. Adi-adi ay paiso. Adi-adi ay ko sa isang, adi-adi ay ko umah, adi-adi ay ko maamaan. Kafo na may tayo na sa salika na kami. Marawag ko sa rumian. Aruma sa tukutirang namita. Aya, kuna, wama ko na ako. Sa tini, sa tukini sa awis. Kang gini sa tao, sa ito ko sila, aya, binukay ito ali. Milyas to tamiyanan. Sa kurafang lutso ay tahaway, maradong to kita. Kang nayat sa tukuna sa saraan nila. Ikot to sa ika kahaway. Terap. Sa tuko sa saraan ng utang na sa ika kahaway. O ito, Jesu lang. Uniyan sa ika kahaway. Painin mo kawa kita na ito. Ulit na mita itinito na skan. Ano pa siya ito? Ano ka mo ito? Ulit na mita. Ano siya hafay ito? Ano ay ito pa hafay? Ulit na mita sa ika kahaway. 这个生命的意义，una niuchi na mita to na ulit na mita hananay hawi, umaan ko tatulong ng kawas to, painit kita na to na ulit na mita hakya, haratan ng tasari kata. Tulong no sa kailaw ng rulay, sa kailaw hao no sa raa, simpay na ulit kita sa kata. Nanitsuay, tikurin kami harat ng hawi, nanitini ay, awil to na to asita si ataman. Trino kawas siya atang itinit na itin. Haratan mo kawas siya namu sa haratan atang itin. O kurunay, o kusinut, o kupalius, o atulay, o kurifong. Itini ulit na mo itinit na itin awi. Na mo sa haratan. Yoni melaji siyang sok. Tulong no patara, tulong no pi. Jumpi no kawas to hakamaroan hano ulit no mita utang ka. Amanan. Ano sila ano gawas ang isang ulit kita. Iufan ng gawas itininguso. Doon ang isang kanila sila. Ito mamakalit. Pangangan si Atam mahal kong nga nila. Umana ko na imi no na Atam. Nanusra misanaan sana.
Sini hanatan kita sari ka hao. Misalnya aku kawat kana utam ka hao itu kana mulai. 不是那个很随便的创造。哇啦，当我到我大家这个都必须那么够，那这个kata si那么够好比上啊kita msa。ai mafana kutam sa hao mi aya kuko. Mi kansya. Hao ami pacu ai panuka ya hao to numako hanana ya hao to bisa na aku kutam sa。Ini hati yang hao to no kawa to 生命的价值一定以努力能够到kutam sa。这个是aku na ci atam。atau na ci ipa tadi anu kawas ibini itu na iti hawi itilah hawi cici itilah hawi ihang to suara anu kawas pakai ini itu na rusai sang ego akakanan maka enam isu hawi pampatai isu yo juga banyak pula sa atam to mamafah anu kawas itin olimpian so kasaan ada terhawi mapatay sa kawas itin itu kami aja tura itin hati tidak pura haratan ira sakasaan ko kawas haratan mararawaya tamtaw itin itu na mitsumpi ala ko para kawi suwato ko kailak sikat na may amaro nasanay ko kawas talika kaw sigaraw si atam at si fahan mo kawas fahan ko itin na itin naman kampahay kamaruan ya iing agamaruan haon na atam hawi papilyasin ko kawas tadi di sa kawali iting limaan chom sen lau ku matungal to kururay matungal to ko sumsum awari pira rumi at sino to si Franco maruray to rumi ami asay kata ko ila to hawi pumuchen maritang ahara patay sa tukutam sa Atira isari ka kakao tutulong no sa ausi to kawas hao to ka pichichi pilihang hao no tamtao hao to sa ausi no kawas ulinya kumana kuni ikararima hao no tamtao amin lo to so no kawas saya pagkahadiri ko tamtao hao ami kinawat ni haratan tunong kawas na na sitait sa kahanan no kawas ami sana ko na tatilang amiyang at sa nayo ko kinito aadupan sa mas kantong mo iyang ura detret pising niang saka satu alima ku tamsa kaulila saka tahira ku harat nila sa ilata silanta hadira amishima anay kutulong no kawas ano na api sanga to ulit no may tao tamsa ku ila sa to ati ne nuroy sumsum hauno tamsa atsa muraraw patay Roma Sholok Shono ni Jusan Shet itu yang berasal 最的工匠来事实ya atsa muraraw patay sa rekaka ulit lumita utang tao. Ilay ito po sa tapangan. Ilay ito po pahalkan ang ulit lumita. To pistok ng kawas talaga ka auto. Ulit mo sa atang tao ito na skan. Mafanak to kita sa talaga ka. Ayan hanin. At sa ikahatira ko to as na meron na si atam at si pahawi. At sa kahatini kami maruray, misumsum, akata, mapatay ulit na meron awit akini. Asa kita arata. Hai sarika ka. Cukaralaw ko na suwarte ni. At sa ika sinalaw ko na to as kalungawan nita sa atam. Cukup mamaruray kita. Wahari hatay kita tahay. Ni taots. Sa mga nalahawi. Hatilay ko kawas hawa piyak. So, ulit na mita utang tao. Itinit na iting halanay. Kaulita. Mafahfahay ko to as nita iting. Wadan samanan. Mapatikur ko. Wala kami samaan. Ilay ko na tsumi. Ralaw kami takray. To, saka sa suaraw na mita kawas. Itinit kakarayan. So, 我们没有办法恢复父子的关系，因为不然阿弟辈不然强，mana不然阿弟辈uraraw，ya tengerai hal to sekarang ayaw na minta amat sa chufer to kawas, saka saan ko kawas sa ikakating ikakarayan, ay kuwawa ako, magpahawa ito ko ulit nuwawa ako itinit nas ka, away ito ko raksin ulit nuwawa na mapahawa, sa hati ni sa ito ko ulit pila, sanay ko kawas amararum. Mararumay ko kawas sa ikaka to kapatria sa no to as kalangawan ng ita to na si atam at na si iba saka saan ko kawas saka kitawar ko kawas kami tapar kami nanang how to tamplaw din nila no kasi man na ko pili matatikura how ko pili ni ang tamplaw ato wawa na makuitini ano ang mga ayro sa na how kami patapar tabanan nasanay ito ko kawas sa ikaka kami sa tikuti ko kami haratan kami kikat ami 计划
と逆らいをのにオリッと見たバタティコルタニとな一定が離れあぱら我们还有没有机会？其实我们都没有机会，我itu kikai na mita sa ilaka. 我们已经死定了。Mama patah ya sa kita. Tadi kita di pisum sumang patafucan mo kawas. Pero mahasam-sam lo ulit na mita. Saka saan sa ilaka? Upiyoking ako na yoking siya. Ini Isaiah siyo, nana siyo. Isaiah siyo, Q siyo. Mahapin ang tunumita itira. Upiyoking na yoking siya. Yan sa kusuan ni Isaiah ako wailah kurat saya papahyan. Mibat sa kan kain. Wala tila haway chipuya-puy. May foto saya awawa. Pangangal sa kamo chi iman nero ang kungangalira. Sanay kurasuan. Pari ayaw ako no yuking no yuking siya kuninian. Kaya nito na Q siya ako wailah kurat saya afa inayan awawa. Kaya kafahkaan. Chitray, tagamanay. Mamikuan na ako na chuta po no kakalayan. Kuna mama latamplaw ana na awawa. Piyo-piyo na mila to. Sakali kuro na ako niya sa mama. Mali kuro na ako na nito na shikay. Sorry, sari kaka. Yuking no yuking siya awala chik sa to. Itiniin na ako mama si Yesus Kristo. Nitsari yung kuya-kuya ni Maria. Tao ka na namun ako to na Yusifuan. Si kuya-kuya ito si Maria. Itsari no sili to. Kuya-kuya ni Maria sa ilata. Achi sa to. So sa to. Pagputsan to ako ni Maria. Kuratay awawa. Pangangan ako si Yes ang kunganganira. Una Yes hananay ako. Mamipakuri ito. Chiraraway afinauran. Chima ka chiraraway. Terus ni atam. Ito yung mamapatay hananay atam raw. Chima kuratang raw. Kita sa ikaka. Kita sa ikaka. Saka saan ko ang matsi sa mata. Di na no. Kuratsi sa mahawi. Hindi na ito hawi, yaswa na hawno, yuking siya, to, harana ko itan niya sa maasum sa mahawi, lakci ang nila mapatay, mapatsak iti ni ichuchika, pura ulit na nila. So, mapatay siya sa mga ichuchika, hawi, mahamag to kuyo tayo sinatamlaw. Away ito kahamami, atso, to, karakon kaya ni Herote, ang maratapang iti dito na sakar, mahamag mo na siya akuma, to, kapatsak, kapatay niya sa mga ichuchika, kaulila. Tapi menciye sama sakatur warung di apa tati kora mauli. Patati ko to ciye sama mauli mauli. To ila to hau kura ciusu ciuan. Matati ko to hau kura supay ami kumeni Yesus Kristo. Hau amat sa sufer. To ya mapatakay hau kaya kaya to ya cai to kang ai ngangai kita ka masa so araw to kawas. 神再一次的再组合，不然kaya kaya sa ika umanan. Uciu cika ni Yesus Kristo. 5 awi kawas atau tamsaw. 5 awi tamsaw atau tamsaw. Patsa chufren ye sama urat cucika to. Ang mga ay to kita maraliyaw. Marwawa ni Yesus Kristo. Panuramasan kailangan to sama kita may atsa. Ani tinito na chiraraway ang mga isikay. Emang mapatay ang uli kita hawi. At sa ito kasan ng san kita hawi. Ami ama itini kakalayan hawi. Saka ako kawas. Patati, kurang niya sama ami surut. Kaya hati niya ay keter numira, lalaw numira. Itinito na toas na kita to na siya ataman. Maraliyaw to kita sa rika kakawa. Marawawa to lukawas. Chiyes sama to ko paulipay kita na. To, ngangakay to kita sa rika kakawa. Ami ama itini kakalayan. To, papatirangan na kami sama ko na kyokay. Una kyokay ka na kaya utirang namako. Sana. Cima ko kakalangan mo kakyokay si Yesus Kristo. Si Yesus Kristo ko tauki namita. Tuwama namita. Ko kakalitan namita itinito na kyokay. So kita usari karaba mo. Rukawi o kyokay si May. Usari ka kita wawaton isama. Tumihat sa alira ko nang dito na sumi lalawa ka na ulip namita. So anuhan ta ko kinot ni hanatan sa ikata. Hay magruhaway ko na ulip kita hay sanay to kita kaulila, wama ikakalayan. Saya kahatilan ko farotso niya sama. Yami, sawawaan na ko awawa naman ko hawi. Itilan naman ko hawa kami para achi. Kura ilay ko put, achi ang ulit hawno, wawa naman ko sa tiye sama sa rika ka hawi. Ito hawi, pupur, hatilan ito na dito na manay, ano na asikay. Ay, hayaan ta suci.
Iti na sa sarili ka. Ya tati na nga ito yung makahitay. Tamiro na nga how to uning to putak ana na iti how to ya kapilian how no kawas ana na tati na nga tahoy. Saw-sawan to di sama. Tanong kailangan tila mi saw-saw. Anong nanuman tila mi saw-saw? Anong kimatan tila mi saw-saw ko na tati nga namita. To mamakurats, mamatepi, mamakapah to ko na kirang namita na hatini. Sa nangsang sanay to kita sa rika ka wawa mo kawas. 我们今天才是能够有资格作为神的儿女。Ano ang tagupi sa tikupi? Pumihalat ka nito na suharahaw na ni Solomon sa ikakakawin. Matuhaway. So, ina ito, matuhaway ito, kauli kita. Kauli na, wamachi sa mahawin. Una, kauli kita na hati na kauli. Sa ito kung matuhaway sa ikaka. Sa ito kung matuhaway. Now, kira. Sama ilay ito how kami kumi, ilay ito kuya patrin o kawas how to ya sa kaulit, iti dito na kaulit kita. To, sa nang sangay ito kita how matayan, ami patanak tufukuin, how, ami clear how to sarikata, ami hormong to sarikata, ami to sarikata, una inuli, kumita ito niyan how, upavli o kawas shipufuko, ami kumi, to sa kangayaw ito nita anini, amalikaka, sa suanaw sa kita. Haleluya sa kita. Umana ko na haleluya. Hamagan ita ko ama ikakalayan. Sampi ita ko ama ikakalayan. Haleluya. Hatira ito sa liga kakao ko. Patsachufar ng kawas kao na. Ruri, namita ng hatini. So, pochi na ulit kita. Away ito ko poch. Away ito ko rakchi. Kawin na ko ama chi sa makao ko. Balaliaway hao kami. Bateri hao to hatini ilan poch na ulit kita. Anini. Kaya mitulang ka to sa kasino ka nga sa liga na kami sa excellent kita ko mita afarucho sa excellent ko mita afarucho mitulang ito ka ko kawas ni mamakitin to ka ko hantami samaan usuan ng siyesyo sing so si pilan siyesyo pagkasukulin ka siya sa mabising li ito ka sa mamakitin kita sana ito kurasuan no kalumang ng siyesyo sing so si 这个就是得救的条件 o choking namita ko ni to hasaka kiting namita. Kami na ang makulipay o kita tunaskan mamisakay sana ko kita sa likata. Away animal how ko na miraw-raway. Away animal kumitsa na isay. Away animal kumiparay to farutsa namita. Rato kay makanov o kita tunaskan. Rato kay mainar o kita tunutaw. Ngay kumira basa kita kaulira. Mituray kita sa kasino kawas ako. Uman po ng tsokay toro. Tsoto kang nakikita patatikor ho. Ito na itiyay ho. Mararaway ang na pinangan. Kasa maanat na po faro tsok ito hawas ikipini haw no kawasan o kya. Umiya ko tumiya. Ano nga ito itini mga sisyo. 我们看传道书第9章。林多秀Q 秀。那个带的那个呢，带过线。传道书第9章第5节 ，Q 秀呢过线。第5节，活着的人知道必死，死了的人毫无所知，也不再得赏赐，他们的名无人纪念。6节，他们的爱，他们的根，他们的恨，他们的嫉妒，早都消灭了。在日光之下所行的一切事上，他们永不再有困。好，一定要把它放到好那里。所罗门国什么好意？我们礼拜还那要当到好意。好，活着的人知道会死。好，礼拜当到好这个怎么把带个过？apa na ay kita. Cuma utang daw sa mamapatay. Para sa sinugawa sa mamapatay at sa kita. 所以今天不修 Q 修呢，你就 Q 些草业，9章26节 Q 修呢，你就些，按照定义，人人都有意识。好，这我哋不当到可以为了，然后就不能发呆。如果你可以，你好不能晒帮上来，kita hati makuli kita sa likata. Mafana ay kita to mamapatay. Mapatay at ang doktor to kafana to maanatsa. 不知道了啊，这个反正嘛大概怎么着？我一这个哈拉来本地了马他们的名无人纪念。我们好那么把大家好以
Awal itu kumikiningay. Sana. Rumah awal tangkau tak sama mana tangkau. Najampong sama ang kuda tongsiang na mila. Tidak taong anu tangkau kuda tongsiang. Kafana ay ko animang kuda sa sin itu kafana. So, pauli bay hatang sa kafana ay atau haratan sana. Isu so. Mauli kita ini kafana kita haturas na mauli kita ko. Sakimukimuran ta ko faruco. Sakimukimuran ta faruco. Samaan na ko nga. Putulong bisa ichan na putulong kawasan hawi. Siulay hawi. Mga ay uli pa ko habilang. Ito sa painin ng kawas ka ito. Sa kang ay ulit naman ko. Sa mga hawi. Tamsaw. Patay sa niya limang kita tsuwa. Ilay ko kura kaikul. Kuyan saro afang ananay api. Saukit mo kawas. Patay sa niya kita ko. Masimanay sa po ulit kita kong ay ito. Matanaw kita kira, ikaw na hawi. Mandiwa hawi. Kagalicay nung kawas sa mimaan. Sa kuforot sa kita hawi. Mafanak to kita kami sa tsakat-tsakat. Mafanak to kita kami sa nakon na kami sa rikata. Anini hawi ko ang sukulit sa anini. Tsukang ay ko kong parawak. Kaya ni ito ko tinikyo kay. Ang itaong to kawas. To, sa pilay ko ang mga tusikufu ko to kawas. Sa ditinay kakalayan ka na asayway. Sa kurahalat ang ita hawi. Ila ako akala timur no tati nga ta ko isoy sige patani tin kyokay. Now hani, 我必须一直那么大过你，就是我们灵性上的一种追求跟努力了。hati lain sekali kata aku, pakafana no shesho kitanan. 所以在日光之下，大家露露其他，你看我哋minta tolak ke, so sekali kata hawi, masuk Hawaii, so araraw, hawi la kansya. Yang baru Hawaii ako di kita hawi papanaa itu ku kawas amali ayaw hawi cumpi toha sakang ayaw tami cumot idin itu no sa kaulip hananay lalan so Yesu way woman ipay da ku kawas siya sama ko ni cumpi ay itu ni ay sa ikaka to sakang lahoda itu no mita anini ami simpo to ama ikakarayan so napitulo kita hawi maramasay kita maramasay kita itinito ng jensi kay sa rikata ano pinay ko na syukyo. Kaila-kaila no pituran. Ano namita sa akyo kay sinjes kyo kay ano kya. Tanay namita ko niya sa rikata. Manapatama ang kita ko na kyo kay sinjes kyo kay. Minanang sa kuminanang hawi. Namos alinayan, may makaniwayan. So kasumuan kita sa rikata. Pagkatinga sa namita ito ng kampang no kyo kay hawi. Tatihay ito ko pinanang lupa po tala kyo kay. No, umiyang makaniway ang namos ulinay. So kahatira ko pikay siya ng mita sa rikata. Sama na hawi. Una mita pitulan na mararot sa kay na farot sa ano kawas. Ituray kita to sisyo. Sa pitungan sa piruan kita. Sama na yung kuri kakawa no sisyo. Palimukot niya sama to. Hatiniin sa hawi. Tuurahan na na yung mita. Sa ikapiihang kita to. Mayroon o kawas. Saka mahmagkay ko kawas. Maurahay ko kawas kara. Hayin no kawas ko na kyukay. Puhatan no kawas ko kakarayan. Puhatan no kawas ko sili. Itinito na kyukay na mita. Mingitangin kita to sili. Ang pakarayan kita to sili. Pero no hapayan na mita. Minukay ta ni Chiyama diti kakarayan. Ano han mita piharatan ni salita kaawi. Una, pituor na mita hawa. Jinshin na mita hawa. Sa tayo, iila. Inay ko puts na jinshin no ulit na mita. Ano hanta ko farot so ami tikul ni haratan hawi na konto ni kansya nukawas apalalan nukawas apihahi nukawas hawa pihiwawa to ulit no mita anini ami simpo to kawas ano han salita ka hawi itini itchurukyo akasin haw haleluya amen wasagura salita ka namira runo sa nabi amen gasaw ko rumah akyo kay namita ini sa farot so Isu ama ko pararanay, isu ama ako mi terayay ako to na kadasuro na miyang ako alalan. Matangasa iti ni afufu ng isu. Hatiray sarika na ako ulit namita iti ni tunaskar. Hay manuhawan ka hawi sa kawas. Kinakata lima na titanan. Kalita nila kita tadi ito na tasangaray. Hananay apituran. Uranan sarika na ako. Matmat tan namita ko ni.
Akasa perawan kita sari kakak. Ada tekaurarima kita maisang kita laniong kita ambilulok kita tuh kiukay ada tekaui. Asawat kungai. Akasaan ko baru sa ita. Away to kuruma. Hararan namita to. Patama sa ay itini. Abubo no kawas hananay aparat di kakarayan. Cahaya sa kuralalan. Ito paralanan ni Isa na to. Asa katanga sa namita itini. Micumpi ano kawas aparat itini kingkok. Hati dahil ako kutulungo, urip numita itili tumaskan. Sakat say kumisay naka. Sakat usa, urip numita utang raw hawi itini tunaskar hawi samanay haw kura iray kuputs ko kya. Maulip kita aratak sa etsar kita hawi. Nanay chafay kako, nanay paisok kako, nanay ako masamaan kako. Sanay kumurot sa ita aratak. At sa kuno kawas apihay. At sa kuno kawas how patri kita nanto sa kaya ng hafay maaman sa mama nagtami sa etsar sa liga na kawi away ko kamahayan sa mga naulit kita sa kasi hafay sa pagpuyot sa kamahan na kawi kato nung kawas ko sa sentiyo man na samtsi lang我们都不要忘却他们那patras hanamita bisa itu kawas mau hafay ko ama ni asa ako ama tuluto, matama ako hama ako pina-pina. Wahan kami samaan. Ano aja ay mga paiso ng ita o sa samaan to sa rikaka. So ay kakam ayan ng ita. 钱多了对我们也不是有好处了。他们好力ng ita o tangka. Kani kita kung naskar o ile ani magmatatiway ng ita. 空空而来，空空而去。那个sa rikaka ako na 苹果公司的创办人是叫博士汉的奈。今年的2011年10月5日，格里芬的安好以猝死。Sapanak sama patay hauna. Tamlaw to ninian. Hafay na meron paiso na meron sa likat ng hawas. 5,000 亿。国先好no betul paiso ila auto. Manaangay na paiso sa kira. Kapaiso ay mula tamlaw doon eh. Kaulila away. Sa kalifan na anahali. Kato ano patay. Kauli pinasari ka. Ya paiso na mila away. Pagka-firo ay kaya kami pa-ulit to. Ulit pila. Pagka-firo. Paiso na ulit kita. Una chat sa saraan ka sa likat ng away. Umik no kawas ko ni. 所以我们每一口气都是带着恩典呐。Umik no kawas sa likat ka. Tanda na. Ano sa ito sila ano alalay numita o lalong maanhaw sa manay kura halat kita ay ano maayay ang patsali ano ko sa sila ano ko na salita ka naman ko sa manay ta patsali 所以一口气都是神是从神那边给我们的在路面在阿夫拉在那站把是上安namita 80岁80年90年 Pura pa sa anta sa liga na sa ausi ano mi tao ano ka man no kawas apa aca saya sa an ai upay ano kawas na pero mi at pinag sa liga ka ako pasata na mita itini kawas ay ate ka kay tato lo na ko pa sa an ako patsagana na sa ako nga wahan dami samaan 所以我们这个气息就是神赐给我们的我们有kawas好多 Sasaraan na nito o tao hao ito na skar hao o man siya 珍惜 tayo mo na anta ipiniin na may tao ito ng kawasan hao ko na sasaraan na may tao ang tsukay mas 我们把我们的气息用在我们的服饰上面那个他不说了一什么我们看马太福音22章马太福音22章37节 马太福音22章37节37节耶稣对他说你要尽心尽性尽意爱主你的神38节这是诫命中的第一节是最大的39节其次也相反就是要爱人如己40节这两条诫命 是律法先知一切道理的总纲。好，Unian hawi pakafana ni sama haudra. Palisay pito ana na tamsa.
Teman ilai kurang parisai itu kami difutai dengan企业samaan，故意的，他们知道耶稣所讲的是针对法利赛人。我都好企业sama sekali kata pacak好法利赛itu telah 立法师好了来好的，我还那么说了做那么阿米赛真，你tidak好的，说了做那么。Ami ay si mas kawas itini kakarayan. Uninya no sakat tayo no ukiti salitot no kawas kuni. Hananay ni isa maaw pura palisay pito at ang apa sifana sa ikaka. Sama na nakawi. Itini ito na kauli pita. Itini ito na fishing po ito kawas. Umanang sa kaka. Ay. Dengan ay. Awak ko ay sa ikaka kawi. Awak ito ko puts. Kauli pita. Ano tayo kahawig yan, iya sa mga kuay na hindi kakalayan ka dito na sa skarahawig. So ako tatari paalar ko sa ita mafana, amin sa ako na, wama hindi kakalayan. 因为耶稣基督带着恩典跟真理来到人间。你hawig yan iya sa mga kurami kumi, ato sindi, kaya ni itin ito na sa skar. Umana kurami kumi, usa ka lihatay na kita. Usa ka falit hamusikas na mita. Usaka dimanhat no pabucot na mita. Usaka banak na mita ka pasasyon. Maka dito no kawasan hananay pabucot. So hati na ito no kawasan ila ka pihawi kit hawa do na akhir. O akhir ci yes. To manay ko na sikay. Manikron siya sama mapakilay na ko na sikay. Mapakilay na pabucot na mita. To tatali pa alam to kita sarika ka. Ami ama to kawas kini kakarayan. So kita anini itinayag ka na ito na ito manay asyikay na kabini. Manay ito na asyikay. At umasay mo, tsumi, lalaw. Kaya kita hawi, o pakilay kita hawa ito na asyikay. Matsanay ito saw-saw kita sa rin na. Ito tumay kita hawa ito na mita, asaw-saw. Palikat, pinanang. O, panawa na hawa no, alumanay ang finauran ko. Paawas na mita, pasalipak na mita. Anini, ilan sa kusuan niya sama. Nimension siya tapuang. O, atin mo siya kay kamu. Mapakilay niya sama kita. Kita都好把这人的不是干，燃烧自己，照亮别人。Para sa wala ni tao ko na lumitatatiligan, amin palikat. Hindi na tao, mapakilay ako na aruman ay atang ka. Hati na yung salita tao ko tulong at ulit na mitaan ini. Hati na yung pupi, nanay niya sa mga tao ko ilay ko na, niuchi ulit na mitaan. Haman na ako yan, sanay para po ay. Bituor ko, ano man ay bituor. Tila to hawi, sa to ka sa osyo-osyo ko pinangan. Tila to hawi, malikaf to hawi ko na kiyukay na mita. Yo. So, alinay kami sa gamo. Nangan. Ko, sali ka na mo. At tila, ay sa pusuan no, misin siya kitanan. Upi, patakar no mira sali na nato sa katsao no mita, kapatanak tufukuing. Ay, dini kaayaw hawi no. Sa ako pa nato sa osyo mutawas. So yung una, kyokay na mita no kabini. Tumilang ko na kyokay na mita ko. Siya sa kyokay. Umisyoni nga ito. Kuna kyokay na mita ko to. Bituura na mita ko sa ulinay akawas. Mararot sakay ko na bituor. Mararot sakay ko na tapo no. Narumak no fangtaray susas. Hati na ikupi yung na kyokay na mita. So patungaran na mita ko farot sa na mita. Aparot sa how to no sisyo hananay na farot soan. Anini patana kita tufukuy sa tukalahutay. Sa tukalahutay sa rikata. Patana kita matsaday to. Mituor to kami. Chiye sama ko namo, chiye sama ko miyang. Matsaday ko sisyo ita. At ina ay pusual halo luma-luma at yukay. Ikaw nila sa rikata ay. Pusual ng kawas sa katuuli na. Masaripaan niya sama sa kasusuon na na. Tuawa sa nakaw kuseri. Amaron itini kyokay no aputar at kyokay na hatini. So namita at kyokay ama to kupit sa mga kawas ko kaya. Apatali ko na sa katiting no lorin ko na sili ano niya. Ano ay ko na sili tinit na kyokay namita sa ito ka. Wahati no aputar at kyokay. Awatok sa ito ka. Asaf sa tutok kyokay. Kau nila. Nakanini fukuin no kawas. Ano itinito iwang no. Ano itinito ka sa sukat-sukat ano kitakit? Change kayo sa rika na ako. Ukiman to kawas, how itinakaw sa titulas. How? Ami,
patanuskar how to no wama chiye sama. Uni niya chuk kari taangan ita kuni. Bahati nati rasa ko nukawas hanay akyokay. Iki ako palupes no pahutan akyokay ka no pahutan akyokay kita. Mga pinuli ang kuatiray. Maksar to matitiray arutong ko pinuli. Katsakan na nangan kasi marangan bitangir ko inuli nunamo siya akyokay. Sakura sualila. Ani nito sama na ito. Ila ako sualilahan. Ako ito. Nanay sari ka ani ni kila ay akura tatala mi inuli tira. Tinay ka amis na 中国石油呀，长老会印新波的国家这巴拉瓦带你印努力那是祷告灵恩派的不啦，itulah pikiran. Sekarang situ lah kami nuri pikiran. Tu sapilaya kau ya kau tidak shoni no kau waktu seri. Kau ya coba banyak sana sari kata. Aja katu tu rumah musisyo. Aja lalu cek ini na baru cok anu kawas kau itu urut minta koi mana anu minta kau kya. Kutulung no pakalaya kau tu kawas apa ini kita nan kau tu ya syoko hananai. Sorry lah kan siap. Namita akyokai. Ising kyo ako 17年。Idini tayo dito na pechi na hananay ako. Sorry, taraskar ay sunong kawas. Halini. Simukot to may tsali dini tayo sa likaka. Kutulong pito ulit ano sa sunong kawas. Uyanan to prasili ng ita. Taratso-tsowa, taratso kong tarakang taratso-tsowa kita ako. Minuli, uyanan to kusili. Maruma-ruma akyokai ako eh. Dahil itolah pitakit ira kusili minukay awa ito sana. Mana mataraw ko kusili bikalit epuki okya. Mataraw katafatan okya. Ano ay sali ka kaawali. So kusuli na ito ni utyari ko ni. Utyari ko ni sali ka ka. Hati na ito mga siya sa mahaw. Patalit kita nandira kasuulin haw mo. Pising ko nung kita kawas. So kararaw. Rengano siya sa kyokay. Kuturuno. Kakitingan ng kawas na siyolay ananay. Amin sumur itini kitaki para makawas ananay kalipahakan kakarayan. Ano hal sa rin ang kansya. At ila ay kung kawas ang piyaksok itanan. Uli kita ni ay marunaya ito kita. Misam-samay ito po uli kita sa rin ang kaulila. Yaswan niya sama. Pag-araw ng tinusakay. Wala siya sama. Mikalit sa ito tuan siya sama. Katsuk-katsuk ang kakarayan. Suara sa berat tidak sekali. Umanan sa ko bitsurano namo. Asa manay ko nagkatsuka-tsuk hawan ni sama tani kakalayan. Miliaw ko sang naatay ni sanay. O miliaw ko siya sa mata ni salida ka. Mamima siya sa miliaw. Miara kita na panutay tani ito na michumpia nila para tini kakarayan. Rumah na mita itini ay michumpia ni sama tingkok. Tsuk rumah na mita kundi para pa ngay sa kita. Ikiariwan minta puna shikai. Nakaharapin, raliw hananay kita. Puna, sa skara hananay. Ano ang salita ka oli? Para pangay ang tumaan hawi. At irati, iratsat oli kita. So sa itsagan, minta niya ang una sa kakiting na ulit. Siyulay ang makiting na ulit mako. Mito uray at sa osinukawan. Sa kakiting na anak hawi. So karimaraan, pamiman salita ka. So ka nga ayaw ang sumakan tako korotso. Matan-matan ita. Pura. Siya sama. Ti masuk kawas. Pituran na mita. O na singli na mita. O na kota kyoki na mita. Kuna. Sida sintiaw na mita. Kyokai. Maramot na mita ko ni. Saka sa parawan da sa rin kakawali. Maraw sa sino kawas. Turut hano kawas ko sa raafang na mita. Milias kita ito na skar. Milias kita ito na skar sa rin kakawali. Ara ito naman siya sa mga pahanahan at kakarayan. Hatira ay sa salita ka ulit kita. Ulit kita na sa kamu ko ay kaway kalitaangan nita. Yung kako. Hati na ito ulit ako. Hata misamaan. Tiniyayat sa ito na matumasan ng sumi. Garaw ko na ulit kita sa salita ka ulit. Away haw ko kalitaangan haw na ulit kita. Dengan haw mikin sungay. Apa na ayam isa itzer. Apa na ayam tungar. Maka na ayam sa kimu-kimu na po. So, meron simat. Tunay atatiringan. Tunay asingko. Tunay paron rumah. Siulay hawi. Maay kita ako. Ano kayo ka na ang buong kawas?
Kemana nang tama na siya ini lao sa ito. Katsan-tsaman to sa likaka. Kuna ni kauli kita. Ano, tatata, ano kawas, hai ano kawas, kuna, tangay kita kita, raro-uloot sa tuhawi. Ulan to no, uli kita sa likaka. Kauli lang. Kangan, itini ka pa no kawas. Kangan, kawas ko, pagkaviruay, ami kurmat, ami imat, hao to na, uli kita no hati ni. So yung man, 生命的价值，我们要摆在第一。salaka tenta salika ci Yesus Kristo kawas na mako. Awat siya sama away ito ulit na mako. Siyulay wa makiting mo kawas kako. Irno ka mo sa alam na mako ini para mo kawas ini kakarayan. Agad sikuras kita inuri. Madamo kita misyon tayo away akaparawa kita. Pataya to tayo kawas, pataya to tayo kiukay. Ay makini to kawas itini mepo no mira. Ya sa pusuan mo si ay ini karulayan na mira ay malaboy na mira amaraw to sa away kawas sa shizu matay nagtato tayo kawas mataway sa likaka maka sa lima kumurutso kita maka talali kulikur bayalita malita nga ito kakoy kasaan malita nga kakoy ito na ko bituor parawan sa ko kamangay wawa na mita toka anatag mo sinto na may tao malitungay uranan ko ya mahapikay ko chi mahapikay ko chi ano na yung kawan ng kawas siyulay ko chi na may tato kachipina ng kawas sa ikata napinay ko chi na may sukaw hatiran ko ng kawas sa patatulong kitanan anawan ko chi away ulan to kararuman to kuli so yung chi na may tao sulimatan na may tao paruhaman na may tao ako nakchi na mita. Nga mahamad ko kawas sa misyuta. Ako nakchi na mita. Sana ay kutulong mo. Di paini ako to. Suwaro kawas itini. Alo mga sisyo. Wocho yo ii na rin. Ako ipanita ako niya ilay ko. Put sa kanila ako ulit. Alam mita sa iyo. Ituras to. Siyugay na mita to. Kaya turahaw. 最后，我们一起来唱诗，104首。